Ang parking lights ay dapat na palaging gamitin sa mga sitwasyon na mahirap kang makita ng ibang mga driver dahil delikado sa kanila at sa iyo na hindi ka makita. sa isang interseksyon na walang ilaw o trapiko kung saan may dalawang sasakyan ng paparating galing sa magkasalungat na kalsada. Ang driver na pakaliwa ay dapat na magbigay sa driver na pakanan ang sasakyan na pakanan ang may right of way. sabihin ng berdeng ilaw ay tumuloy ka Huwag <laughs> tagalan ng pagtingin sa side at rear view mirror ang mabilis na tingin ay sapat na para na rin hindi mawala ang konsentrasyon sa daan. madali ang magpatulin sa pababa na kalsada kesa sa pataas, kaya ang mga sasakyan na pababa ay dapat magbigay dan sa mga sasakyan na pataas. <laughs> Isang driver sa harap mo ay itinuturo ha ang kanyang kaliwang braso at kamay sa kaliwa. Ito ay isang senyales na balak niyang lumiko pa kaliwa. kapag umaatras lumingon lagi sa iyong kanan upang makita mo na maayos ang likod. Maaari mong isandal ang iyong kanang braso sa likod ng upuan upang mapabuti ang iyong balanse habang ginagawa mo ito. Ang driving ay hindi isang kompetisyon, ang pinakamahusay at pinakaligtas na mga driver ay ang mga nagbibigay kung kinakailangan. pag nagmamaneho sa gabi siguraduhin na mayroon kang sapat na distansya para makapreno, kung hindi maliwanag ang ilaw ng kalsada. Magmaneho ka ng maingat at mas mabagal kung kinakailangan. Huwag gamitin ng sasakyan na pribado ang rehistro para pumasada at magsakay ng pasahero o kargamento kung plano mo na pumasada para kumita. Siguraduhin mo na ang sasakyan na gagamitin mo ay nakarehistro ng tama sa LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, and LTO, Land Transportation Office. Ang isang TOP Temporary Operator's Permit ay maaaring magamit sa loob ng 72 oras. ang direktor ng LTO ay may otoridad na suspindihin o bawiin ang lisensya ng driver depende sa lala ng magkakasunod ng mga paglabag sa loob ng isang taon. lugar tawiran ang mga tumatawid ang may right of way kung ikaw ay magbababa o magsasakay ng pasahero, ito ay gawin sa tamang babant na uukol ito sa lahat ng mga sasakyan, pribaduman o pampubliko. Ito ang dahilan kung bakit kailangan na palagi kang may dala na EWD, Early Warning Device. Upang mabigyan mo ng babala ang ibang motorista na ikaw ay tumirik at nasiraan upang maprotektahan ng iyong sarili at ang ibang gumagamit ng kalsada. kung may nakabuntot sa'yo, malamang ay gusto niya na mauna sa'yo, bumagal ka at bigyan mo siya ng espasyo para siya ay makapag-overtake. ang pakikipag-usap ng driver ng PUV o PUJ sa kanilang pasahero habang nagmamaneho ay labag sa batas. Dahil naaapektuhan nito ang kanilang fokus at konsentrasyon sa pagmamaneho at nailalagay ang mga pasahero at ibang gumagamit ng kalsada sa mas higit na peligro. ang schedule ng rehistro ng sasakyan ay nakabase sa huling numero ng plaka nito. Ang ibig sabihin ng simbolo na ito ay hindi ka maaaring magpatakbo ng higit sa 30 kilometers per hour sa kalsada kung saan ito nakalagay. Ang pag-inspeksyon ng sasakyan ay ginagawa bago ito irehistro. Ito ay ginagawa kada taon para masiguro na ang sasakyan ay nasa maayos at ligtas na kalagayan. Ang paglagay sa neutral ay lubhang delikado dahil kailangan mo ang accelerator upang makaiwas sa hindi inaasahan na panganib sa kalsada. Ang pagdiskonekta ng makina sa drivetrain ay magtatanggal sa engine brake. Ibig sabihin nito ay ang sasakyan mo ay bibilis kapag di ng pedal na preno at ito ay maaaring magdulot ng brake fade. ito ay indikasyon ng bike lane mga bisikleta lamang ang maaring dumaan sa kalsadang ito ang kotse motorsiklo at iba pang mga sasakyan ay hindi maaring dumaan dito Ang laging pagbusina ay labag sa batas gamitin ito ng tama. Ito sa takdang linya kapag pula na ang ilaw trapiko, di ba na lang kung may traffic enforcer na nagmamando sa unahan at para e kay dumiretso. Ang isang driver ay dapat magdesisyon habang nagmamaneho para antabayanan ng aksyon ng ibang motorista. Huwag mag-overtake sa interseksyon o kung papaakyat sa isang tulay o skyway na walang dibisyon para sa kasalungat na trapiko. Dahil ang kasalungat na sasakyan sa kabilang bahagi ng tulay ay hindi mo matatanaw. Kapag may sinusundan na sasakyan ay siguraduhin na mag-iwan ang sapat na distansya. Ang sasakyan na nakabuntot ay kailangan ng sapat na oras para huminto kapag biglang tumigil ang sinusundan. Ito ang dahilan kung bakit madaming bansa ang sumusunod sa dalawang second sa Pilipinas at tatlong second rows bilang pagpanatili ng ligtas at sapat na distansya. Ang simbolo na ito ay babala na may ilog sa unahan ng daan. ang berdeng palaso na ilaw trapiko ay hudjat para ikaw ay kumanan o kumaliwa, depende kung saang direksyon nakaturo ang palaso. sakto sa parehong paraan tulad ng sa isang bisikleta, karaniwan ang dalawang gulong ng sasakyan ay lumiliko sa pamamagitan ng pagdahilig patungo sa direksyon ng paglikaw. hindi isang kompetisyon ang pagmamaneho. Kung ang kasalubong mo ay knuckle ambos na sa linya sa gitna para mag-overtake. Ang pinakamagandang at ligtas gawin ay magbigay daan dito. Ang mga kalsada na hindi kabilang sa pampublikong kalsada ay pribadong kalsada. Ang mga kalsada na ito ay hindi sumusunod sa ipinatutupad na speed limits dahil mayroon silang sariling patakaran. Halimbawa, sa ibang eskwelahan at subdivisions, ang speed limit ay 10 kilometers per hour. ang mga profesional na driver ay ang mga tao na pagmamanehong kinabubuhay para magawa nila ito kailangan nilang makakuha ng profesional na lisensya. <coughs> ang pagkakaroon. Ang isang regular na maintenance ng sasakyan ay nakakatulong ng marami dahil tinitiyak na ang iyong engine ay tumatakbo sa pinakamainam na kondisyon. At makakatulong ito na masunog ang gasolina ng mas mahusay, kaya binabawasan ito ang mga maruming emisyon. Kinakailangan din ang isang annual emission test kinakailangan sa pagpaparehistro ng sasakyan. iwasan tulen tuwing ikaw ay paparating sa kurba. May curve ahead road sign palagi bago ang kurba upang magkaroon ka ng sapat na oras para bumagal sa curve. Ang simbolo na ito ay indikasyon na may school zone sa unahan ng daan, kaya humanda sa pagbagal. Ang tuloy-tuloy na guhit na kulay dilaw sa gitna ng kalsada ay nangangahulugan na ipinagbabawal ang paglusot. kapag nagmamaneho. Laging isaalang-alang ang klima bago magmaneho ng matulin. Kung ang daan ay madulas, ang pinakaligtas na gawin ay bumagal. Kung ikaw ay nasa expressway, obserbahan at sundin mo ang pinakamababa na speed limit. bago mag-U-turn, o lumiko pa kanan o pakaliwa, siguraduhin na mag-signal sa distansya na 30 metro bago gawin ng pagliko. laging pihiti ng mga gulong palayo sa bangkitan na may palitada kapag paparada katabi nito. Idikit ng bahagya ang gulong sa palitada sapagkat ang palitada ay magsisilbing tulong upang hindi gumulong ang iyong sasakyan lalo na kapag ang preno ay pumalya. kung walang paparating na trapiko sa isang saliko, junction, o rotonda, tumuloy ka lang pero huminto kung may trapiko para magbigay dan sa mga may karapatan sa daanan. kapag nagmamaneho ang dapat na lagi mong dala ay ang iyong lisensya, rehistro ng sasakyan, at ang pinakabagong resibo ng iyong sasakyang nagaling sa LTO. kapag liliko pa o pakanan ay siguraduhin na manatili sa pinakagilid ng kalsada, pinakakanang bahagi kung liliko pakanan. Pinakakaliwang bahagi kung liliko pakaliwa. buksan palagi ang hazard lights kapag hindi ka na makakita ng higit sa 20 metro sa unahan kapag malakas ang ulan. Aging hataki na ang handbrake kapag nagpaparada ta ang hindi pagtupad nito ay may multa na isang libo. Ito ay simbolo ng babala ng madulas na daan sa unahan. kapag paparating sa kurbada bagalan ng takbo upang hindi ka mawala sa iyong linya sa kalsada. Kapag mas mabilis pa ang iyong pagpapatakbo mas mapipigilan ng iyong pagmamaneho at pagpepreno. Iyon ang dahilan kung bakit ang pagpepreno bigla sa high speed ay magre-resulta sa pagkawala ng kontrol at mataas na sanhi ng iyong panganib at peligro. limit ay base sa kondisyon ng trapiko sa kalsada. Kaya iba-iba ang speed limit sa iba-ibang mga kalsada dito sa Pilipinas, 100 kilometers per hour sa mga expressway, 80 kilometers per hour sa mga truck bus, 40 kilometers per hour sa mga avenida at maluwag na lansangan, 30 kilometers per hour sa mga truck bus. 30 km per hour sa mga kalye sa syudad at bayan, 20 km per hour sa masisikit na lansangan, 10 km per hour sa ilang mga pribadong subdivision. Bago lisanin ang paradahan suriin muna ng maigi ang paligid para makita kung may padating o dumaraan na ibang tao, sasakyan, o siklista. Kasi ng direktor ng LTO ay may otoridad na suspindihin o bawiin ang lisensya ng driver depende sa lala ng magkakasunod na mga paglabag sa loob ng isang taon. Ang defensive driving ay hanay ng skills sa pagmamaneho na ginagamit para ipagtanggol ang iyong sarili laban sa mga posibleng aksidente. Kung titingnan mo ang unahan at panatilihin ang iyong mga mata na bukas at alerto ay maaari mong makita ang mga potensyal na peligro ng mas madali. Sempre lahat ng mga pagpipilian ay makakaapekto sa iyong kakayahang makita habang nagmamaneho. Gayun pa sa tatlong mga pagpipilian mayroon ka lamang kontrol sa iyong mga headlight. Siguraduhing suriin ito at panatilihing malinis ito bago ka magmaneho. laging sundin ng mga palatandaan at mga traffic enforcer, may rason kung bakit sila naroroon, ito'y para sa kaayusan at kaligtasan. kung nakasakay sa motorsiklo, siguraduhin na sumenyas kung balak mong lumiko sa kanan sa pamamagitan ng pagturo ng iyong kaliwang kamay pataas bago lumiko pa kanan. dito sa Pilipinas isa sa hindi magandang kasanayan ng mga motorista ay ang pagbaba at pagsakay ng pasahero sa pinakakanan na bahagi ng kalsada. Kahit ito ay iligal sa maraming pagkakataon, pinakamainam na magbaba o magsakay ka sa tamang hintuan upang hindi maging sagabal sa ibang mga sasakyan. Pagmadulas ang kalsada ito ay ligtas pa din imaneho, ngunit sa katamtamang bilis lamang dahil may mas kaunting alitan sa pagitan ng iyong mga gulong at kalsada. Kapag paparating sa isang korbada huwag didiine ng bigla ang preno, sa halip ay malumanay na ito at subukang manatili sa iyong linya. Maraming mga driver at rider ang gumawa nito sa Pilipinas. Nagmamaneo sila sa mga sidewalk, bike lanes, hindi aspal kalsada. Ngunit hindi ito dapat gawin. Ito ay talagang ilegal. Ireserba ang mga sidewalk para sa mga tao at mga bike lane ay para sa mga bisikleta. ng dalawa at magkatabing dilaw na linyang tuloy-tuloy ay indikasyon na ang paglusot sa kaliwa o sa kanan ay lubhang delikado. Manatili sa iyong lane hanggang sa malampasan ng dalawang dilaw na linya. ay simbolo ng babala na may panganib na pagkahulog ng mga bato sa unahan ng kalsada. Maari lamang makapagmaneho ng PUV o PUJ kapag mayroong professional na lisensya ang isang driver. huwag magpark sa loob ng isang interseksyon kapag paparada sa malapit interseksyon. Siguraduhin na magkaroon ng distansya na hindi bababa sa 6 na metro sa pagitan ng iyong sasakyan at linya ng stop ng interseksyon. Unang sagut na, 30 cm, ay nakakalito sa madaming tao dahil iba-iba ang laki ng mga handbrakes. Ang pinakamaigi na gawin ay hatakin ito ng sapat para hindi gamulong pababa ang sasakyan. Pagkatapos nito ay ilagay mo na ang iyong sasakyan sa low gear kapag pataas ang parada o sa reverse gear kapag pababa ang parada. To ay simbolo na may ginagawa na kalsada sa unahan ng daan. Ito ay simbolo na bawal magparking at ipinagbabawal ang pagparada sa mga lugar kung saan may ganitong sign. Ang Philippine Clean Air Act ay isang komprehensibong patakaran at programa sa pamamahala ng kalidad ng hangin na naglalayong makamit at mapanatili ang malinis na hangin para sa lahat ng mga Pilipino, nakuha mula sa Kagawaran ng Kapaligiran at Likas na Yaman. ng LTO ay nagbibigay ng dilaw ng plaka para sa mga PUV at PUJ, ang pula ay para sa sasakyan ng gobyerno, asul sa mga diplomatiko, at berde sa mga pribadong sasakyan. mo ang lahat ng kaya mo para makapag-overtake ang ambulansya. Ang paglipat mo sa kanan ng kalsada ay magbibigay sa ambulansya ng sapat na puwang at mababawasan ang oras ng peligro nito, ang oras na kailangan para mag-overtake. kung motor vehicle ay kahit anong sasakyan na pinapaandar ng makina na pinapatakbo gamit ang crudo o kuryente. Ang driver sa iyong harapan ay itinuturo ha, ang kanyang kaliwang kamay sa lupa. Ito ay senyales na siya ay hihinto. <laughs> ang simbolo na ito ay nagbabanta na may dalikadong kurbada sa unahan ng kalsada. ng lisensya ay maaari lamang gamitin ng tao kung kanino ito nakapangalan. Ang pagpapahiram nito sa ibang tao ay labag sa batas at maaaring magresulta sa pagkasuspindi o pagkabawi ng lisensya. makarating sa eksena, pinakamahusay na mag approach ng maingat at ay parada sa ligtas na distansya ng hindi bababa sa isandaang talampakan ang layo. Ion ang iyong hazard lights, suriin ang sitwasyon, at install ang iyong early warning device EWD, matapos mong gawin ang mga bagay na ito. Maaari ka na ngayong tumawag ng 911 para sa tulong. Mamanew ka sa mga basang kalsada mayroon kang mas kaunting pagkakahawak kaya ang wastong paraan ng preno ay malumanay na ilagay ang presyon sa iyong preno. kapag lumaatras lumingon lagi sa iyong kanan upang makita mo na maayos ang likod. Maaari mong isandal ang iyong kanang braso sa likod ng upuan upang mapabuti ang iyong balanse habang ginagawa mo ito. Ito ay babala na may ng train sa unahan ng kalsada. Yung <laughs> second rule ay para sa normal na kondisyon kung masama ang kondisyon ng kalsada ng dahil sa ulan. Pinakamaganda na gamitin ay ang 4 second rule para makapagbigay ng sapat na distansya sa sasakyan na iyong sinusundan. Simbolo na ito ay indikasyon na may mga lubak sa unahan ng kalsada. na nagawin ay kahit ikaw ang may karapatan sa daanan ay huwag ipilit ang iyong karapatan lalo na kung paparating sa intersection o rotonda. Pinakama na bumagal o huminto kung kinakailangan bago tumuloy. Hmm?